guys! Welcome back to my channel. In today's video, tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng background sa inyong mga photo. Okay, let's get started. Napunta tayo sa my background eraser. And then click upload photo. And then go to gallery. And then piliin nyo lang kung anong gusto nyong picture na ilalagay na i-erase. So, dalawang tools lang ang gagamitin natin dito, yung manual at saka yung restore. Yung manual, ito po yung ginagamit natin sa pagkukulay ng puti. I-erase natin yung background ng picture. And then yung restore naman, kapag may mga kalat-kalat dyan, kumbaga sa mga pintura, maraming talsik, yun ang panlinis natin dyan. Ito yung gagamitin natin panlinis. So, pwede nyo i-adjust yung eraser. Pwede mong palakihin at saka pwede mo rin paliitin. Ayan. So, nakikita nyo yung pula na yan na circle. Yan yung eraser. Yan yung cursor natin. So yun guys, malapit na siyang matapos. Nakulayan na natin ng puti lahat. Na-erase na natin yung background. Ayan. So ayan yung mga sinicirculan ko. Yan yung manual at saka yung restore. Yan yung tools na ginagamit natin dito sa background eraser. By the way guys, yung background eraser, pwede nyo siyang i-download sa Google. I-Google nyo lang background eraser. Tapos install nyo lang guys. So yan, maglilinis na lang tayo. Lilinisin natin yung kalat para para malinis siyang tingnan. Ayan, liitan natin yung ating eraser para hindi siya kumalat.
tapos na tayo, and then click done, and then finish, and then save. Then mapupunta na yan sa gallery mo, automatic na yon. And then punta tayo sa Picsart. And then mamili tayo doon ng ating background na gagamitin doon sa ating ginawang photo kanina na inalisan natin ng back. So ito yung napili ko. Ayan, tapos mamaya lalagay natin dyan yung ginawa natin na picture kanina. Punta tayo doon sa ating gallery, hanapin natin yung ating ginawa kanina. And then dali natin siya dito. Yan, makikita mo. And then palakihin mo ng konti yan, yung picture. Expand mo lang siya. Yan. I-crop mo lang siya pala. And then ayan. So, yan na guys. So, yan na guys yung ating finished products. Kung tapos na kayo sa inyong project sa Picsart, isave nyo lang sa gallery nyo. Yan. So guys, don't forget to subscribe and click the notification bell nang ma-notify ka sa aking mga bagong uploads.